Kaya, good morning! So ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano nga ba maging reachable or visible ang ating mga YouTube channel. May mga kaibigan po kasi ako na nagtatanong at nagkakaroon ng problema kung bakit hindi nila makita o mahanap ang kanilang mga YouTube channel at ang kanilang mga in-upload na videos sa kanilang YouTube channel. Okay, ang una po natin gawin ay kailangan kumuha po tayo ng custom URL. So, saan po natin makikita ito? Yun po ang una kong ituturo sa inyo. Kung meron na po tayong custom URL at set up na rin po natin ito, subukan po nating i-search ang ating YouTube channel. So, pupunta po tayo sa YouTube application. Ibang YouTube account po ang ginamit ko ngayon para ma-search ko po yung active YouTube channel ko. So, sa search bar, i-type po natin ang ating YouTube channel. Okay, so nandito na po siya, ang aking YouTube channel. Okay. Matapos po tayong makagawa ng custom URL, ituturo ko po ang iba pang mga paraan upang maging mas visible at reachable ang ating YouTube account. Especially po yung mga videos na ating ina-upload o ginagawa. Hindi man maging first, second, or third, yung sa mga option ng search bar ang ating mga videos, pero at least magiging pagpipilian pa rin ito ng mga viewers o gustong manood ng mga topic na gusto nilang panoorin sa YouTube. Ngayon, kailangan natin bumalik sa ating YouTube account. Muling pindutin ang ating YouTube icon at Creator Studio. Sa Creator Studio, kailangan po natin bumalik sa channel. Pindutin po ulit yung channel. At kailangan nating hanapin ang advance. So, nandito po siya. Dito po sa advance, makikita po natin ang account information. 4 na bagay lang man po ang mahalaga dito na kailangan natin i-edit. Una, itong country. Kailangan po natin ilagay doon Philippines. Pangalawa, itong channel keywords. Dito po sa channel keywords, inilagay ko po dito yung mga titles ng aking mga YouTube videos. Halimbawa po nito ay yung step by step how to download Kinemaster without watermarks.
Dito naman po sa baba, punta po tayo dito sa baba. Mahalaga din po ito. Pagkatapos po natin ma-edit, kailangan po natin i-save. Okay. So, pag na-save natin, ibig sabihin, nagkaroon ng changes with this account information.